nakapatas man. Takliyo, buddy! Huwag takliyo! Dali na! Aday! Pagsarabayan kita! Balik, buddy, balik! Aray, nasa pinggan ko! Tara na! Tara, pukuro na ito sira. Adi! Maula ka na! Pangako sa sunsundan. Ubus kami yan asa. Kagkadok niyo. Balik kita. Kiros! Nadali sa sapa. Jeff! Buddy! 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 Jeff! Diri ka ang kamatay sa iyong amigo. Pwede buwas. Ikaw naman. Pwede liwat. Ako. Patastos nga niya. Bisan sino sa ato. Sabi. Andam ka sa nga tanan. Makusog rin dugan. Namamati ka? Namamati ka? Oo! Namamati ka? Oo! Sir, jadi ngayon yung mga tagsan atong makasundaluhan nga namatay sa engkwentro. Off! Hindi sa headquarters surat. Indoy, pag-uli kay si tatay patay. Sir, nakikiramayak sa'yo. Critical yan ang sitwasyon. Nandiri ka pwede umuli. Sir! Waraya klabot, patay man anim amay, anim nanay, anim asawa, ubugo sa pamilya mo. Sundalo ka, batid kasit. Duty first, before anything else. Pero sir, namatay na kagana. Wara nga klabot. That's an order. God damn it. Dismiss! Yes, sir! Opisyal siya. Una-una. Namatay ak kag anak. Mabisita laak. Diyakin tutuyangan. Animal siya. Animal. Iroy. Babay na ka dito. Relax ka lang, buddy. Relax ka lang. Cool. Opisyal na ito ito. Ano? Kailangan nato sumunod. Kinano diyak sa kanya nasunod? Kundi ko lagi iniisip nga magkakasuhan aksin pag-awol. Kanina pa lumarga. Kanina pa. Animal light siya. Animal light nga ito opisyal. God damn it, Kari! Sir! What are you doing? Gusto mong dagdagan ang problema mo? Ata sir, narawag ka na pagpusilekit. Kari, lasing ka.
bukas na tayo mag-usap. Okay? Dere, sir. Yan na kita pag-istorya. Bukas na, Kari. Dere, sir. Yan na kita pag-istorya. I will talk to you tomorrow. I told you. That's an order, goddammit! That's an order. Woo! Hadok kala, sugara, hadok. Ano, di ka sak makakistorya? Ayoko! Kung di ka sak makakistorya, anak Armalite ang makakistorya sa im. Wala! Hindi ko yan! Dito! Buddy! Pamaski dito! Wala kang Buddy! pala! Teka! Sir, yan din namin ka-istorya. Hoy! Magpwentuhan na kayo ngayon! Ano yun? Asan? Asan ang kalaban? Tawad! Yan, buddy! Ako! Tama na! Awat na! Uy! Buddy, pistol yan, buddy! Ito! Yan, buddy! Buddy! Tigilan niyo yan! Nasisirahan na ng bayig yan! Pare! Palikot na! Iko-court martial kita! Hello, gawas! Tama na, buddy! Aray ko! Nadiscuss mo yata si Teniente, buddy. Teniente? Oo, yun o. Sundalo ka. Sundalo ko? Oo. Buddy, opisyal natin yan, buddy. Opisyal? Oo! Yari ako. Yari ka talaga. Alam mo ba kung ganong kabigat ang kasalanan ginawa mo? Opo, sir. Mabuti mabait si Duterte. Disciplinary action lang ang ginawa niya sa'yo. Kung naiba-ibang opisyal yun, dismiss ka na, kulong ka ba? Sir, kay di siya napahid. Marang namatay anak, di ba? Di ka naging patagay paksin man yang. Ito, nalipat ah. Ano ba ka? Di susugol ko pa ikaw, panhuma. Di ka naghuma. Hala, pagmular ka. Yes, sir.